Okay, yan na. Ihaw na tayo. Yun. Unahin muna natin yung pork belly. Tapos ribs. Ayun. Dami pa. Talong. Ayun, no? May isda. Ihaw, ihaw.
magpalipad kaya tayo ng drone mamaya. Pero may pulis eh. Yun oh. Meow, meow. Ihaw, ihaw.
Lakas ang usok. Amoy ng kapitbahay. Meron ba tayo dyan? Mamaya. Ayos. Meron natin branda. Excuse me. Okay. Isang usok. Wow. Isang usok. Usok-usok. Hi there.
Sumusok.
Malapit na. Pwede na. Yun. Pang dinakdakan natin to. Ito yung dalam. Dalam. May talong pa tsaka isda. Ito yung pang dinakdakan natin. Iwalay na natin. Mga sunog-sunog. May talong pa tayo. Siyempre yung ating talong. Yun. Talong. Mas meron pa tayong isda. Yung pang dinakdakan natin. Ito yung para sa mga bata. Ito gagawin kong dinakdaks. Ayos. Ayos. Malapit na yan. Ayos, diba? Diba? Papa? We good? We good? We good?
Baliktarin natin. Liver. Masarap ang dinaktakan pag may liver kasi. Yan ang nagpapasarap. Pork liver. Pwede rin chicken kung gusto mo. Singit ko na rin ano. Singit ko na yung isda para hindi masayang yung ating baga. Lagyan natin. Ayos, malapit na. Happy Valentine's.